Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika, at walang mga konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Arestado ang umano'y mga tirador ng Balikbayan Box sa QC. Sa kuha ng CCTV, kitang-kita ang dalawang lalaki na nakasabit sa isang delivery truck. At ayon sa Laloma Police, di na nahagip ng CCTV ang pagtangay ng mga kawatan sa ilang items sa Balikbayan Box na i-deliver sana ng truck. Nadiskubre na lang na nawala ng ibang gamit nang huminto na ang truck driver sa lugar kung saan i-deliver ang mga Balikbayan Box. Dahil sa hot pursuit operation, nahuli ang dalawang suspect at tinaguriang Spider-Man Gang. Ang modus ng Spider-Man Gang, nag-aabang sila sa mga stoplight at pag nakakita na sila ng truck na bibiktimahin, saka sila sasabit sa likurang bahagi at bubuksan ang truck na ito. Kung kaya't paalala ng mga kapulisan, kailangang ipadlock ang mga truck. At dahil nga sa hot pursuit operation ay nahuli ang dalawang suspect at nabawi din ang mga gamit na merong mga office supplies, sapatos at appliances na nagkakahalaga ng mahigit sa 100,000 piso. Kaya naman, aminado din ang dalawang suspect na sila ang nagnakaw sa nasabing mga gamit. Kabisyo, nabiktima ka rin ba ng Spider-Man Gang? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Spider-Man, Bishik! Morning, Ko! Morning, Tits! Kabisyo, Feel good morning! Adlang Martes, may munta ka rin tanan. It's November 26, 2024. Sa oras na 7:29 ay kasama niyo ang pambansang angkol. Spider-Man din. Ang gamit na gamit ng mga daliri. Angkol Dago! Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo dahil sa ating pambansang Tita Max. Nag-i-Spider-Woman din siya minsan. Tiri! Casey! Tanya Chinita! Dagan salamat! Good morning, Mang Kanor! Grabe naman yung Spider-Man na yan. Ano yan? Ay, yung spiderweb. Ha? Maniwala. Maniwala. Spelling ng... Ha? Anong spelling? K-is-kicks. Basic. Basic. Pero totoo, no? Nakakainis. Pero buti na lang, shoutout sa ating mga taga-Laloma Police na nahuli itong mga miyembro ng Spider-Man Gang. Aha. So again, yung mga may delivery van, so hindi nyo nakikita yung likurang bahagi kasi 'di ba, naka-close or even truck. So ilock nyo po. At the same time, mag-ingat po tayo dahil sa mga modus na ito ng Spider-Man Gang. Lalo pag dumadaan dito yung sa pier. Oh, sa pier, maraming truck. Oo, diba? Tapos, mga truck drivers. makikita mo yung mga taga doon, aakit sila sa truck, kukuhanin nila yung basta kung ano yung makukuha nila sa truck. Battery. Toolbox. Battery, toolbox. Basta kung ano na lang. Marami na akong naipon. Kaya pa. Bakit maraming surplus ng toolbox? Diba? Kasi, hindi, meron din kasing mga ano dyan, mga junk shop na
tumatanggap Sila yung din kasi. bentahan. May oo. mga contact na yan eh. Kaya nga. magugulat kayo, may surplus ng toolbox. Yung pala toolbox mo yun. Oo. Tapos yung mga baterya or even kahit anong mga klaseng bakal na pwedeng ipatimbang, ipakilo. Oo. Pera na agad yun eh. Totoo. Oo. Lalo pa yan. Balikbayan box, yung mga OFWs natin na nakikinig through our Love Radio app, good morning. Nakakalungkot na yung padala mo, Tits, ikaw, kunyari, galing, nasa Canada ka ngayon. Pinaghirapan mo. Oo, padala ka cellphone, tapos kinuha lang ng Spider-Man gang. Diba? O, buti po. Diba? Ay, naku. Naiinis Kaya ka ilagay ko talaga. doon sa box yung balikbayan box yung ex ko eh, para makuha na rin ng Spider-Man. Diba? Lagay nyo dyan mga asawa nyong batugan at saka manginginom at babaero para kuhanin na ng Spider Gang. Balutin nila Spider-Man ng... gang. Oo. Wala na, kainuman na nila yung Spider-Man gang. Hindi pwedeng ganyan. Pero shout out sa mga pulis natin na ginagawa pa rin yung trabaho nila. And sa mga truck drivers na nagde-deliver lang naman, kaso alam mo yung hassle na nanakawan pa. Oo. Tapos itong mga to, wala nang nagawa sa buhay, nakakainis. Uy, sabi ni Spider-Man. Sabi nung gang. Membro ako yan. Ng gang? Na membro ako ng Spider-Man. May membership pala? Sa Spider-Man? Mali. Sa gang. Naglabas siya ng sapot eh. Ang dami eh. Spider-Man? Yung gang. May dalang mga baseball bat. Yung gang? Si Spider-Man. Tapos naka-helmet pa. Yung gang? Si Spider-Man. Nagmotor kasi siya. Yung gang. Spider-Man. Ay, mahuhuli siya dyan ng checkpoint. Yung gang? Si Spider-Man. Uy, nakaumbok. Yung kanyang uniforme. Sa costume ni Spider-Man. Costume nung gang. Hindi naman kalakihan para umumbok. Yung sa costume niya. Ayo kay Spider-Man. Yung gang. Jutay. Jutay yung gang? Si Spider-Man. Patay. Buti na lang may finger siya. Yung gang? Si Spider-Man. Siyempre yun yung pang ganon niya. Pang ganon. Mag-ganon-ganon pa. Mag-ganon-ganon. Si Spider-Man. Yung gang. Tito niya si Ben, di ba? Ay, tito niya ba yun? Spider-Man? Tito ng gang. God. Tigas tito yan. Tigas dito. Yung gang? Si Spider-Man. Nakita ka kasi niya. Ni Spider-Man. Ng gang. Basic yan, basic. Dapat dyan i-salvage eh. Hoy! Huwag ka naman ganon, pero yung gang? Si Spider-Man. Kawawa. Hindi, friendly neighborhood yan eh. Si Spider-Man? Yung gang! Kalaban si Green Goblin. Green Goblin. Green Goblin? Ano? Naglag ka. Blue na ba siya? Blue Goblin? Ha? Si Green? Goblin. Ha? Goblin. Kalaban ni Spider-Man! Kalaban ng gang. Hindi, sprayan mo lang ng baygon yan, patay na yan. Yung spider? Membro ng Sputnik. Yung gang! Si Spider-Man. Hindi, tumai ako, nasa CR eh. Yak. Nasa CR. Si Spider-Man. Ay, yung spider pala. Yung gang! Ay, nanilip. Yung gang! Si Spider-Man. Sabi na Spider-Man, sana all. Diba, ano nga siya, patiwarik siya humalik kay sinjawa niya? Si... Jenny? Ginawan mo pa ng issue. Si Chloe? Ano ba yung suwa niya? Si Julian ba yung ni Spider-Man? At tumulo na yung laway ko dito. Basic! Halos 3 bilyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!